land Kapag naririnig natin yung term na land sa accounting usually ang naiisip natin kapag land is automatic na siyang property, plant and equipment. So madalas na siyang parte ng property, plant and equipment. Pero ano ba yung um, accounting treatment talaga kay land? Land Kapag ang land use as plant site, that is property, plant, and equipment. So, kung saan nakatayo yung business mo, yung lupa na pinagtatayuan ng business mo, yung lupa na pinagtatayuan ng plant site mo, is considered siya as property, plant, and equipment. Kapag naman ang land held as future plant site, it is classified as owner-occupied property and shall be included in PPE. So, yung sinasabi naman ng land held as future plant site, kumbaga bakante pa yung lupa. Wala pang property na nakatayo dun sa lupa na yun. And kapag yung lupa na yun na wala pang property na nakatayo, at ang purpose niya is land held as future plan site meaning doon mo itatayo yung business mo doon mo i-establish or doon mo i-construct -co yung future business mo or yung future plan site kahit wala pang business na nakatayo doon kung ang purpose niya naman ay future plan site that is still considered as property, plant, and equipment that is still classified as property, plant, and equipment. Land held for a currently undetermined use. That is classified as investment property. Okay. Kanina, yung unang statement, land used as plant site, meaning, may nakatayo ng plant dun sa lupa may nakatayong establishment dun sa land. Classification niya is property plan and equipment. Ito naman pangalawa, land held as a future plant site meaning bakante pa yung lupa pero ang purpose niya is doon ka magtatayo ng business mo. Doon ka magtatayo ng plant site kahit wala pang um, establishment na nakatayo doon still considered as property, plant and equipment. Ito namang pangatlo, land held for a currently undetermined use that is investment property. So, ibig sabihin, meron kang lupa na bakante. Wala pang mga property na nakatayo. Lupa lang siya. Pero kapag hindi pa nadetermine kung ano yung magiging purpose ng lupa na yun, kumbaga wala ka pang clear na plan kung ano ang gagawin mo doon sa land na yon currently undetermined use hindi siya property plan and equipment hindi siya sa property plan and equipment lalabas kapag gumawa ka ng balance sheet lalabas siya sa investment property ang property plan and equipment at ang investment property ay magkaiba yan ang investment property ito yung land or building or both land and building na ang purpose mo is to earn rentals or for capital appreciation or for both kung ganun lang ang purpose ng property mo like land and building or land and building or both kung ang purpose niya is to earn rentals to earn rental income or to cap to For capital appreciation, hindi siya PPE, investment property. At ang investment property, sa land lang siya at sa building applicable. Unlike ng PPE, pwede siyang land, pwede siyang machinery, pwede siyang building, pwede siyang automobiles. Ang investment property is land and building lang, or both. Land held for long-term capital appreciation, investment property. So, yun nabanggit na nga kanina. No? Kung ang purpose ng iyong land is for capital appreciation, hindi siya PPE, investment property. Alam naman natin na ang lupa, ang isa sa pinakamagandang invest, isa sa pinakamagandang investment na pwede nating gawin kasi tumataas ang value nito from time to time. Capital appreciation. Land held for a current sale by a real estate developer. Kapag naman ang land held for current sale by a real estate developer, inventory. Current asset. Kung hindi ka pa familiar sa real estate developer, ang mga real estate developer, ang normal operations nila or yung normal nilang ginagawa sa business or yung kinabubuhay nila sa business is bumibili sila ng land. Yun yung normal na operation nila. Yun yung normal na ginagawa ng mga real estate developer. Bibili sila ng lupa and yung lupa na yon ida-develop nila kumbaga. Dadaan siya sa mga tinatawag na processes like mga renovation, um other development processes and ibebenta nila sa mga buyers. Kung bumibili sila ng lupa, then i-enhance nila, i-develop nila, ibibenta nila sa mga buyers nila. So, yun yung isa sa mga normal na ginagawa ng real estate developer. Kaya classified siya as inventory, current asset. So, ibig sabihin pala, no, kapag yung land na inacquire ng business, hindi siya sa lahat ng pagkakataon automatic na ang land ay property plan and equipment agad. Kailangan pa nating malaman yung purpose kung bakit tayo bumibili ng lupa. Cost chargeable to land. Purchase price. So purchase price ito yung uh, selling price ng lupa. B. Legal fees and other expenditures for establishing clean title. Alam naman natin na ang land ay mga high value na property. Malalaking mga amount ang pinag-uusapan kapag tayo ay bumibili ng lupa. Kaya normally, kinakailangan natin ng mga ng services from attorneys or yung mga legal services. Like kapag yung paggawa ng deed of sale. Ang deed of sale is yung kontrata ng pagbili ng lupa between seller and buyer. And yung deed of sale na yun, dumadaan pa siya sa mga uh, legal processes. Yung papanotaryohan mo pa yon Lahat ng mga legal fees and expenditures for establishing clean title ng lupa is part siya ng cost ng land broker or agent commission. So, ano naman itong broker or agent commission na ito? So, kapag doon sa mga hindi familiar, doon sa broker at agent, kung ano ang connect niya doon sa land, ang mga broker or agent, sila yung mga tao na responsible for the negotiation and acquisition of land. So, kung gusto mong bumili ng lupa, kailangan mong isik or kailangan mo ng assistance ng broker. Kailangan mo ng service ng broker. Wherein, ito kasing mga broker na to, sila yung mga expert sa negotiation and acquisition ng land. Sila yung hahanap ng lupa depende sa iyong preference. Kumbaga sila yung hahanap ng lupa, sila yung makikipag-communicate dun sa nagbebenta ng lupa sila yung hahanap ng lupa according sa iyong preference. Or, pwede rin kunyari may gusto kang ibenta na lupa and gusto mong makabenta ng malaki or makabenta ng maganda or makabenta agad ng lupa. Kakailanganin mo din ng assistance from broker. Ito namang broker na to, um, hahanap siya ng someone na willing bumili ng lupa, siya yung gagawa ng paraan para mabenta mo agad yung lupa mo. So basically, ganun ang services na ginagawa ng broker. And yung mga broker na yan, kumikita sila through commission. So kapag nakakabenta sila ng lupa, merong cost kang ibabaya dun sa mga broker na yon or yung mga agent na yon. Meron silang commission. And yung commission na yon is part ng cost ng land escrow fees. So, ano naman tong escrow fees na to? So, gagamit na ako ng yellow paper to explain kung ano yung escrow fees na yan. No? So, we have buyer and seller ng land. So, kapag land ang pinag-uusapan, alam naman natin na ang land palaging Uh, mga high value na property yan. Mga high value na property yung pinag-uusapan. So, yung buyer, maglalabas siya ng malaking amount ng pera and si seller naman, mag-give up naman siya ng malaking amount ng property which is yung land. So, dahil mga malaking amounts ang pinag-uusapan, maingat si buyer at maingat din si seller sa transaction na gagawin nila. Kung baga, careful kasi nga malaking mga amount yung pinag-uusapan. And yung pagbili ng lupa, meron niyang mga pinatawag na terms and conditions para mag-proceed yung transaction. May mga terms and conditions kasi nga malaking amount ng pera yung pinag-uusapan. Malaking amount ng pera yung willing i-give up ni buyer at malaking amount ng property naman yung willing i-give up ni seller para mag-proceed yung transaction. Since nag-iingat sila, meron silang mga terms and conditions. Kasi malaking amount ng pera yung pinag-uusapan. Malaking amount yung pinag-uusapan nila. So either si buyer, baka pag nagbayad siya kay seller directly, baka takbuhan na lang siya ni seller. So, or kaya naman, pag si seller naman, pag nagbenta kay buyer, baka naman tong si buyer hindi pala kayang magbayad ng malaking amount. Kaya naninigurado lang din si seller. Kaya meron silang mga terms and conditions At para mag-proceed yung transaction ni buyer at ni seller sa pagbili ng lupa Kakailangan nila ng service ng third party Ito yung tinatawag natin na escrow Third party meaning independent si escrow kay buyer At independent si seller kay escrow So ano naman ang purpose ni escrow? So si escrow, third party siya siya yung makahawak, siya yung makahandle, siya yung magmamanage ng mga assets ni buyer at ni seller. Okay, may escrow na, no? Kunyari si seller. Malaking, since malaking amount ng property yung pinag-uusapan, gusto niyang magbayad na agad si buyer directly sa kanya. Kasi nga, nag-iingat si seller. Ito namang si buyer, maingat din. Baka pag nagbayad siya, baka takbuhan na lang siya ni seller. So, ang gagawin ni buyer, since may escrow na naman tayo, may someone na magmamanage ng mga assets natin. Patadaan lang muna ni buyer yung bayad niya sa lupa kay escrow. So, nakay escrow na yung amount na pera na gagamitin sa pagbili ng lupa ni seller escrow, nagmamanage ng assets. Assets, yung pera na binayad ni buyer. And ito namang si seller, since meron silang mga terms and conditions, titingnan niya, iti-check niya kay escrow kung um, kung nagbayad na ba si buyer ng required amount of payment. And ito namang si seller na to, yun nga, kukonsult siya kay escrow kung nandun na ba yung amount na kailangan niyang na kailangan niyang ma-receive para don sa lupa na binibenta niya so kapag na-fulfill na ang lahat ng terms and conditions magpo-proceed na yung transaction ni buyer at ni seller so basically ganun yung um, escrow na tinatawag and meron din niyang escrow fee so binabayaran din itong escrow na nagmamanage ng assets ni buyer at ni um, seller. And yung escrow fees is part siya ng cost ng land. Fees for registration and transfer of title. So, kasama rin yan sa cost of land. Cost of relocation or reconstruction of property belonging to others to acquire possession. So, kapag dun sa lupa na binili mo, kapag dun sa lupa na binili mo ay mga, may mga property na nakatayo na belonging to others so hindi ikaw ang nagmamayari ibang, ibang entity or ibang tao na yung ari yung cost of relocation na yon ng property is part ng cost ng land mo so kung kunyari bumili ka ng lupa bakanteng uh, lupa then yung lupa na yon gusto mo magtayo ng business. Doon mo itatayo yung plant site mo. Doon mo itatayo yung business mo. And yung lupa na yon hindi ka makapagtayo ng plant site. Hindi ka makapagtayo ng business mo. Kasi nga may mga nakatayong property na belonging to others. And since ikaw naman ang may-ari ng lupa, hindi dapat sila magtayo doon. Pwede mong silang um, i-relocate. Pwede mong silang paalisin. And yung cost of relocation and yung reconstruction ng property is part ng cost ng land. Mortgages, encumbrances, and, and interest on such mort mortgages assumed by buyer. So, kapag land, malaking amount ng pera ang pinag-uusapan. Since malaking amount ng pera ang pinag-uusapan, may mga case na talagang inuutang muna yung lupa. Utang muna. And yung any unpaid na mortgages and interest nagkaroon na ng interest kasi matagal nang hindi binabayaran na inassume na ni buyer kumbaga binayaran na ni buyer yung mga utang na naka-attach dun sa lupa kasama na siya dun sa cost ng land ganun din yung mga unpaid taxes up to date of acquisition assumed by buyer so example nito yung mga real property tax unpaid up to date of acquisition so part siya ng cost ng land cost of survey. So, ano naman tong cost of survey na to? So, yung cost of survey, ito yung sukat dun sa lupa. Yung measurement, yung, kung ano man yung mga sinusukat dun sa lupa, like yung um, area, or anything na sinusukat dun sa lupa. Yun yung cost of survey. And part din siya ng cost ng land payment to tenants to induce them to vacate the land in order to prepare the land for intended use but to, not to make room for the construction of new building. So, medyo katulad din siya nung sa relocation ng property belonging to others. So, kapag meron kang biniling lupa at merong mga residents na nakatira doon sa lupa mo, which is hindi naman dapat sila nakatira doon kasi sa'yo yung lupa hindi naman sa kanila yun you have the right na paalisin sila dun paalisin sila dun and for humanitarian considerations nagbibigay yung may-ari ng lupa dun sa mga pinaalis niya na um, financial aid or um, tulong tulong dun sa mga pinaalis Cost of permanent improvements. Okay. Ang cost of permanent improvements, example nito, cost of permanent improvements, so example nito, yung pag-enhance pag ng lupa. Kung baga, pagpatag ng lupa para mas maganda yung surface. Or kaya, malimbawa, pag bumili ka ng land and may mga puno na, na nakatayo, kailangan mo siyang putulin, kailangan mo magkaroon ng clearing um, operations dun sa land. So, yun yung example ng permanent improvements. Cost of option to buy the acquired land. Ano naman tong option na to? Yung cost of option na binabanggit dito is for example, um, meron kang gustong bilihin na lupa. And ikaw na gusto mong bumili ng lupa, kumbaga parang hindi ka pa sigurado. Kumbaga gusto mo bumili ng lupa pero hindi ka pa sigurado kung bibilhin mo siya kasi baka either hindi sapat yung resources mo as pambayad dun sa lupa na bibilhin mo o kaya baka mas makahanap ka ba ng ibang lupa na mas prefer mo compare dun sa gusto mong bilhin. So, paano naman papasok ang cost of option dun? So, yung cost of option is mabibigay ka ng amount kay seller ng yung tinatawag nating na option cost. Wherein, kapag nagbigay ka kay seller ng option cost, meron kang right kay seller para hindi niya ibenta sa iba. Kung baga, para siyang reservation. Nire-reserve mo yung um, right mo para hindi ibenta ni seller sa iba yung lupa. Kung baga, pag binayaran mo siya ng option, yung binayaran mo siya ng option cost, hindi pwedeng ibenta ni seller yung lupa sa iba. Naka-reserve na yung right ng pagbenta ng lupa sa iyo. And kapag na, kapag na finalize mo na yung decision mo nabilhin na yung lupa na yon na ni-reserve mo, yung cost of option na binayan mo kay seller is part siya ng cost ng land. Land improvements. Examples. Ang mga improvements na ginagawa sa land, pwede siyang subject sa depreciation expense at pwede rin hindi na siya subject sa depreciation expense. Okay, ano-ano yung mga land improvements na hindi subject sa depreciation? Cost of surveying, cost of clearing, cost of grading, leveling and landfill and cost of subdividing. So yung mga land improvements, mga land improvements na hindi subject sa depreciation, ito yung mga cost of surveying or yung mga anything na sinusukat sa lupa. Cost of clearing. So, pag bumili ka ng lupa at may mga nakatayong mga puno or talahib, kailangan mong gumawa ng clearing operations. Example siya ng land improvements. Cost of grading, leveling, and landfill. So, ito yung pag-enhance ng surface ng land and cost of subdividing. So, kapag ganito, yung mga land improvements, hindi siya subject sa depreciation. Ang land ay hindi subject sa depreciation expense. And itong mga land improvement na to, kaya hindi na siya din siya subject sa depreciation expense kasi nagiging parte na siya mismo ng lupa. At since naging parte na siya mismo ng lupa, nagiging permanent na parte na siya ng lupa hindi na rin siya subject sa depreciation expense. Land improvements na subject sa depreciation or yung mga depreciable land improvements. Fences, water systems, drainage systems, sidewalks, pavements and cost of trees, shrubs and other landscaping. So kapag naman ang land improvements mo is subject sa depreciation, um, ibang account yung papasukan nito. Kung itong number 1 ay lahat nito ay pumapasok sa land na account, ito namang number 2, yung mga land improvement na subject sa depreciation, papasok siya sa account na land improvements. Ang land improvements ay subject sa depreciation. Kagaya na ito, fences. Okay, nagiging parte na siya ng lupa. Almost permanent na nga siya part ng lupa. Pero, kapag lumilipas yung panahon, uh, nasisira din yung fences. Ganon din yung mga water systems, drainage, sidewalks, pavements, and other um, costs ng depreciable non-improvements. Dito siya papasok sa account na ito. Na subject sa depreciation expense.